Hi, good morning. It's me, Melba, and welcome back to my channel. Today is February 4 and it's my birthday. So, mag-vlog ako ng very light lang, konti lang, kasi um, kailangan sa birthday, kailangan medyo fresh. So, instead of going to salon, kasi kahapon nagpunta na ako ng nagpunta na ako ng David Salon para magpagupit. Pero gusto ko sana magpa-facial pero wag na lang. Kasi nakita ko ito Super Volcanic Pore Clay Mask. So, 2 times. Ito na lang ang gagamitin ko bago ako ayos mamaya. Ang brand niya ay Innisfree. It's from Innisfree. I got two sachets ng Volcanic Pore Clay Mask. Maraming feedback sa reviews na maganda dito. So, pero gusto ko rin siyang itry. Ito ay hindi ko binili. Free lang to sa Mamala Beauty Underarm Cream. Okay, try na natin. Made in Korea. Well, malinis na yung mukha ko kasi kakagising ko lang tapos nagkilamos na rin ako. Ano ba yun? Nalagyan pa yung kilay. Let's start this one. Clay mask. Nabango naman siya. Kailangan ko ng mirror. Wait lang. Wala, nalagyan ko yung aking kilay. Yun, naubos ko na siya. Ito na yung last. I-apply natin siya talaga. Dandahan lang na huwag malagyan yung mata. Ito yung aking review at first use ng paggamit nitong Super Volcanic Clay Mask. Isang sachet lang siya. Good for 1 day. Huwag nyo siyang tipirin. Huwag nyo hatiin yung isang sachet. After 2 minutes, malamig na siya sa face. As in, malamig. So, feeling ko maganda talaga to. Let's wait for 15 minutes. So, babasahin ko muna yung aking research regarding this pore clay, super volcanic super volcanic pore clay mask. So, yung directions on how to use. So, after cleansing your face using water and soap or any facial wash na ginagamit nyo, you have to apply this one onto dry face and avoid the eyes and the lips. Muntik na yung mata ko, ha? So, avoid the eyes and the lips. Then, after 10 minutes, then massage with fingertips while rinsing off with lukewarm water. What to do or what does volcanic clay mask do? This volcanic clay mask works on excellent exfoliator. So, nag-exfoliate pala siya. Removes toxins and dust from the skin. Very nice. Giving healthy and glowing skin. This will revive our dull and dry skin. Ako naman kasi hindi naman ako dry skin. Oily skin ako. It will rejuvenate our skin. It will look as younger, fresh, and lively. Ayan, so uurasan natin siya. Nandito na ako sa aking phone. I-set ko siya ng 10 minutes. And then I'm gonna rinse this off later.
Hi, I'm back. So, ayan. Tapos na ang ating 10 minutes. Dry na siya. Focus natin ha. Ano ba? O, ayan. May pimples ako. Ayan na siya. So, babanlawan na natin to. Let's see kung smooth and lively yung skin, sabi sa description niya. Ayan. So, I'm gonna rinse my face with lukewarm water. Ayan. So, nabanlawan ko na siya. Ayan. Alamig. Kailangan asa na ba yung towel ko? Yun. So, ayun. Hindi kasi ako mahilig magpunas ng face towel sa mukha ko. Hinayaan ko lang siyang matuyo. So, ayun, may pimples ako. But it's okay. Maganda siya, soft. Pero may pimples ako. In fairness, maganda yung ating super volcanic clay mask. Ayan. Maganda siya. So, 1 to 5, yung score ko ay 5. Excuse me, ano ba yan? Sorry. So, 5 yung 5 star para sa akin kasi maganda nga siya. Naka-cleanse siya talaga ng oily skin at hindi siya dry. Soft. Okay? So, I'm gonna put my makeup on later kasi today is my birthday. So, ititreat ko lang yung sarili ko. Siyempre, kasama ko si Bert, ako yung partner ko. Mamaya pupunta kami sa Tongyan. Doon kami magla-lunch. And it's my treat